Opo, sa ating mga kailian, paalala po, consistent tayo, no, based on record since 2023 and last year. Basta mag-December na, nakakapagtala na po tayo ng grass fires. So, pero ito naman po maaari nating maiwasan. Sa mga kailian po natin, kung maaari, kung hindi maiwasan na magsunog, dahil nga ang sinasabi ng iba, saan ba nila dadalhin yung mga basura? Kung nagsunog man po sana ay bantayan nyo na siguraduhin na hindi na po ito kakalat. At the same time, kung hindi nyo naman mababantayan, wag nyo na po talagang gagawin bago pa ito mag-cause ng malawakang sunog na hindi lang na may madamay pa na mga talagang importante like yung mga properties or may madamay dyan na mga like mga dungwen nyo nga mabalin nga ma, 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 madamay doon sa pagsusunog nyo po, lalo na din dyan sa ating mga mountainous areas. Kung mapapansin nyo, mahangin. So isa po yun sa faktor na nagpapabilis ng pagkalat ng apoy. Kaya kung maaari lamang po, nagsimula na tayo sa mga iba't ibang munisipyo na nakapagtala ng grass fire during this month ng ating mga campaign. So meron na tayo mga lectures, mga information disseminations, and even training doon sa ating mga partners sa mga barangays na makakatulungan natin sa pag-apula ng apoy. Pero hindi lang po yun sa pag-apula ng apoy, kundi pati na rin po sa pagbabantay. Na sana nga po, nagbabantay sila na magpaalala sa mga umaakyat ng bundok, kahit dito sa Kapanagan, na yung ating mga barangay officials ay partner natin ngayon sa pagbabantay na maiwasan po yung magsunog sa mga open areas.